Guys, syempre, before mo kanta mo pinaka-idol, di ba, kainumdum mo nga, mo apil the class. So, karon nag-improve na dyan mi guys, kay Maddo mi yung, Sa'yo number. na dyan mi din sa 0313. Talisay, 0313. sa tabi na. So, mo dyan yung pagkantaon si Dodong Butibot, no? Okay. 0313. Mo apil the class? Gago! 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 Ay, ge-post mo to kanina. Oh my God! Hindi man mo. Ha? Hindi mo guys. Dili mo itong napilian mo ya. Dili mo ako napilian. Daghan mo ng kanta. Dakan mo itong sunod to. Ihatag sa nila. Next. Nanaguro ta tuwa dito ko. Selection ko. Ito. 0313. So atong first contestant si Dodong Butibot. Wala ko play. Ay! Mapriso ka! Ay mo kapilabot. Ay magsasama, umulan umagyo, kumukuman ang mundo. Oh no! Remember me kapag nakita. Guys. Kalipot. Kapag iwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Ayun, maganda rin yung talo. Di ko kayang limutin ka. Kinana ka na yun. Guys. Ngayon magpagkailanman ako'y magpinsan. Agay! Ay, dula, kita ko rin matahay. Kami Pangako ako'y laging mamahalin. Oh my God! Tatandaan ko pa ang ating tumbang hanggang wakas ay magsasama. Wow! Umagyo, umuman ang mundo. Tawag ako pa rin. Yes. Remember me
Ito lang po ni Ibotay. Kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me. Sulit kay Litre guys. Kapag iiwan ka, luhaan at sugatan. Oh no! Ang iyong minamahal. Remember me. May kayang limutin ka. Ngayon magpagkailanman. Shout out mga guys. Garing! Remember me. Yes! First time ni guys, principal ng mga maestra. Sinulong Butibot mo yung nag-welcome. Ika'y nalulungkot. Oh my God! Mag-alala. Remember me. Kapag iniwan ka, luhaan at sugatan. Yes! Ng iyong minamahal. Remember me. Wakangay. Wakangay. Wakangay do. Hindi ko kayang limutin ka. Ngayon magpagkailanman. Ako'y No. So, salamat po. Sige, istorya. Sige, video kayo sa... Thank you kay Guy. Ay, buta na, gitar po. Kanta dito.